ni guys sa kopya po ni Samati. Unong ko kay nindot kayo guys ang view. Gani na yung mga kuwanda ng unong. Nilantaw sila sa nindot na Talanaw. Bastang ninduta. Grabe na kusog sangit. Palit yung mga problema dre guys. Nindot kayo. Kahunong yung guys basta naka makita na pindot na view asa man ka musuroy basta nainindot nga view hindi mapunga nga kahunong yun ka uban mo ko ang picture uban mag video. Ginoo sa iyahang nindot ng gibuhat to makalipay sa mata. Ma-appreciate yun ang gibuhat sa ito. So pangpang na natin pangpang na isang ngaluwa.